Sa ating paglalakbay sa buhay, maraming bagay ang maaaring magdulot ng saya at kaligayahan sa ating puso. May mga sandaling nakakaranas tayo ng tagumpay, mga panahong natutupad ang ating mga pangarap, at mga pagkakataong nakakasama natin ang mga taong mahal natin. Ngunit bilang mga mananampalataya, alam natin na ang tunay na kagalakan ay hindi lamang nakabatay sa magagandang pangyayari o sa mga bagay na ating natatanggap. Ang tunay na kagalakan ay nagmumula sa ating relasyon sa Diyos. Isang kagalakang hindi kayang nakawin ng anumang pagsubok, problema o pangyayari sa buhay. Ito ay bunga ng pagtitiwala na ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang at siya ang patuloy na gumagawa ng mabuti sa ating buhay kahit sa gitna ng mga hamon. Maraming pagkakataon na sinusubok ang ating pananampalataya at tila nawawala ang ating sigla dahil sa mga suliranin at alalahanin. Subalit sa mga panahong ito, higit nating kailangang alalahanin ang kabutihan ng Diyos. Ang kanyang pagmamahal ay hindi nagbabago at ang kanyang mga pangako ay nananatiling tapat magpakailanman. Kapag ang ating mga mata ay nakatuon sa Panginoon, natututuhan nating magalak hindi lamang dahil sa ating mga pagpapala, kundi dahil sa presensya ng Diyos na hindi kailanman umaalis sa ating tabi. Ang kagalakang nagmumula sa Kanya ay nagbibigay ng lakas upang magpatuloy, pag-asa upang bumangon, at kapayapaan upang harapin ang bawat araw ng may pagtitiwala. Sinasabi sa salita ng Diyos sa Nehemiah chapter 8 verse 10, "Huwag kayong malungkot sapagkat ang kagalakang nagmumula sa Panginoon ang inyong kalakasan." Napakagandang paalala nito para sa ating lahat. Ang kagalakan na nagmumula sa Diyos ay hindi mababaw o panandalian. Ito ay isang malalim na katiyakan na anuman ang mangyari, ang Panginoon ay nananatiling mabuti, makapangyarihan at tapat. Kapag tayo ay napupuspos ng kanyang kagalakan, nagkakaroon tayo ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok at manatiling matatag sa ating pananampalataya. Ito ang uri ng kagalakan na hindi nakabatay sa ating kalagayan, kundi sa katotohanang ang Diyos ay kasama natin. Ngayon, bago tayo manalangin, maglaan tayo ng ilang sandali upang alalahanin ang lahat ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Isipin natin ang mga pagkakataong tayo ay Kanyang iniligtas, pinagpala, pinatawad at pinalakas. Pasalamatan natin siya sa bawat biyayang natanggap natin, malaki man o maliit. Kung may mga alalahanin tayong daladala, ilagay natin ang mga ito sa Kanyang mga kamay. Kung may kalungkutan sa ating puso, hayaan nating punuin niya ito ng Kanyang pag-ibig at kagalakan. Buksan natin ang ating puso upang tanggapin ang Kanyang presensya at hayaang ang Kanyang Espiritu ang magdala ng tunay na kasiyahan sa ating kaluluwa. Habang tayo ay naghahanda sa pananalangin, ituon natin ang ating isip at damdamin sa Panginoon. Isantabi muna natin ang mga alalahanin ng mundong ito at magpahinga sa katiyakang ang Diyos ay nasa ating piling. Lumapit tayo sa Kanya nang may pusong mapagpasalamat, may pananampalatayang matatag at may pag-asang hindi matitilag. Naway maranasan natin ang Kanyang kagalakan na higit pa sa anumang maibibigay ng mundo
at ang kanyang kapayapaan na pumapawi sa lahat ng ating mga pangamba. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na bukal ng tunay na ligaya, sa katahimikan ng aming mga puso ay lumalapit kami sa iyo na may pusong nagpapakumbaba at kaluluwang uhaw sa iyong presensya. Salamat Ama sa biyaya ng buhay na muli mong ipinagkakaloob sa amin sa bawat pagsikat ng araw. Sa hiningang patuloy mong ipinapahiram, sa lakas na bumabangon sa aming mga katawan, at sa liwanag na muling nag-aanyaya sa amin na magpatuloy. Sa kagalakang aming tinatamasa, maging ito man ay tahimik o masigla, simple o malalim, ay nagmumula sa iyo. Ikaw ang pinagmumula ng ngiti sa aming mga labi, ng pag-asa sa aming mga mata, at ng kapayapaan sa aming mga puso. Sa kabila ng bigat ng mundo at ng mga hamon ng buhay, ikaw ang Diyos na nagbibigay ng ligayang hindi kayang nakawin ng anumang pagsubok. Nagpapasalamat kami o Panginoon sapagkat kahit sa mga araw na kami ay napapagod, nadidismaya at nawawala ng sigla, hindi mo kami hinahayaang manatiling lugmok. Sa iyong mahabaging kamay, unti-unti mong binubuo ang aming mga sirang pangarap at pinapawi ang mga takot na bumabalot sa aming isipan. Salamat sa mga sandaling kami ay muling nakatawa matapos umiyak, sa mga oras na kami ay muling umasa matapos mabigo, at sa mga pagkakataong aming naramdaman ang iyong presensya sa gitna ng aming katahimikan. Ang kagalakang nagmumula sa iyo ay hindi lamang pansamantalang saya, ito ay lakas na bumabalot sa aming kaluluwa at nagbibigay tibay sa aming pananampalataya. O Diyos, kinikilala namin na maraming beses naming hinanap ang ligaya sa mga bagay na panandalian, sa tagumpay, sa papuri ng kapwa, sa yaman at sa aliw ng mundong ito. Ngunit sa huli, napagtanto naming ang tunay na kagalakan ay hindi matatagpuan sa anumang nilikha, kundi sa iyo lamang, ang may likha. Patawarin mo kami sa mga sandaling kami ay naligaw ng landas at nakalimot, kung saan nagmumula ang tunay na saya. Linisin mo ang aming mga puso at ituwid ang aming mga hangarin upang ang aming kaligayahan ay hindi nakaangkla sa pagbabago ng mga pangyayari kundi sa iyong hindi nagbabagong pag-ibig. Kami ay dumudulog sa iyo, O Ama, at nagsusumamo na punuin mo ang aming mga puso ng kagalakang nagmumula sa iyong espiritu. Sa gitna ng mga alalahanin, bigyan mo kami ng pusong marunong magpasalamat sa harap ng mga kabiguan. Itanim mo sa amin ang kakayahang ngunit magtiwala. Sa mga panahong kami ay nag-iisa, iparamdam mo po sa amin na ikaw ay malapit, handang umunawa at umakay. Naway ang kagalakang iyong ibinibigay ay maging sandigan namin sa mga sandaling ang mundo ay tila mabigat at ang aming lakas ay nauubos. O Diyos ng liwanag, isinasamo namin na ang kagalakang nagmumula sa iyo ay umapaw hindi lamang sa aming mga puso, kundi maging sa aming mga tahanan. Pagpalain mo ang aming mga pamilya ng ligayang nagbubuklod, ng pagmamahalang nagpapatawad, at ng kapayapaang nagmumula sa pag-uunawaan. Sa bawat hapag na aming pinagsasaluhan, naway maramdaman namin ang iyong presensya. Sa bawat usapan, pagtawa,
at maging sa bawat tahimik na sandali, naway ang iyong espiritu ang maging sentro ng aming samahan. Hayaan mong ang aming mga tahanan ay maging kanlungan ng pag-asa at pugad ng kagalakang nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala rin namin sa iyo, O Panginoon, ang aming mga sugatang puso, ang mga sugat na dulot ng pagkabigo, pagkawala at pangungulila. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lalim ng aming pinagdadaanan. Ikaw ang nakaririnig ng aming mga daing kahit hindi namin ito maibulalas. Sa iyong walang hanggang habag, hipuin mo ang aming mga sugat at palitan mo ang aming dalamhati ng kagalakang dahan-dahang bumabangon. Turuan mo kaming makita na kahit sa gitna ng sakit ay may liwanag na iyong inihanda at kahit sa luha ay may binhing nagbubunga ng pag-asa. O Ama, naway ang kagalakang nagmumula sa iyo ay maging lakas namin sa bawat araw. Kapag kami ay humaharap sa mga tungkulin, punuin mo kami ng siglang nagmumula sa iyo. Kapag kami ay naglilingkod sa kapwa, hayaan mong ang aming mga gawa ay magpahayag ng ligayang nagmumula sa pusong puspos ng iyong pag-ibig. Naway ang aming mga salita ay maging daluyan ng pag-asa at ang aming mga kilos ay magsilbing patotoo na ikaw ay buhay at kumikilos sa aming mga buhay. Sa puntong ito ng aming panalangin, buong puso naming ipinapahayag ang aming pagtitiwala sa iyo, O Diyos ng kagalakan. Ikaw ang aming lakas kapag kami ay nanghihina, ang aming awit kapag kami ay nalulungkot, at ang aming liwanag kapag ang daan ay tila madilim. Ang ligayang nagmumula sa iyo, ang aming pipiliin, hindi ang pansamantalang saya ng mundo, kundi ang malalim at payapang kagalakang nagmumula sa iyong presensya. Sa iyo kami kumakapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo namin iniaalay ang aming mga puso. O mapagmahal at dakilang Diyos, sa katahimikan ng sandaling ito ay lumalapit kami sa iyo na may pusong nagnanais mapuno ng tunay na kagalakan. Yaong kagalakang hindi kayang ibigay ng mundo at hindi kayang agawin ng anumang pagsubok. Salamat sa buhay na iyong ipinagkaloob. Sa bawat umagang aming binubuksan ang mga mata na may bagong pag-asa, at sa bawat pagkakataong muli mong ipinapaalala na ang aming pag-iral ay mahalaga sa iyo. Ang kagalakan na nagmumula sa iyo ay hindi mababaw na ligaya, kundi isang malalim na kapahingahan ng kaluluwa. Isang katiyakang kami ay nasa iyong piling at kailanman ay hindi nag-iisa. Sa biyayang ito, kami ay nagpapakumbaba at nagpapasalamat sapagkat ikaw ang bukal ng tunay na saya na patuloy na dumadaloy sa aming mga puso. Panginoon, maraming sandali sa aming buhay na ang ngiti ay napapalitan ng pag-aalala at ang tawa ay natatakpan ng bigat ng mga responsibilidad. Gayunman, salamat sapagkat sa gitna ng mga ito ay patuloy mong itinatanghal ang iyong kabutihan. Sa maliit na biyayang minsan naming nakakaligtaan, sa mga tahimik na tagumpay na hindi man napapansin ng iba, at sa mga sandaling kami ay iyong pinapalakas kahit walang nakakakita. Ang kagalakang nagmumula sa iyo ay hindi palaging maingay. Madalas ito'y banayad na bulong sa puso na nagsasabing, "Ako ay narito." Salamat o Diyos sapagkat sa bawat paghinga ay ipinapaalala mong may dahilan upang magpasalamat at muling ngumiti.
Kami ay humihiling, O Ama, na palayain mo ang aming mga puso mula sa bigat ng lungkot, inggit, galit at takot, mga damdaming humahadlang sa kagalakang nais mong iparana sa amin. Linisin mo ang aming isipan mula sa mga alalahaning labis naming pinapasan at turuan mo kaming magtiwala na ikaw ang kumikilos sa likod ng bawat pangyayari. Ipaalala mo po sa amin na ang kagalakan ay hindi nakasalalay sa dami ng aming ari-arian, sa taas ng aming narating o sa papuri ng mundo, kundi sa malalim na ugnayan namin sa iyo. Naway matutunan naming tumawa muli, umasa muli at magmahal muli. Hindi dahil perpekto ang buhay, kundi dahil ikaw ang aming Diyos na tapat at mapagkalinga. O Diyos ng liwanag, ipunla mo sa aming mga puso ang kagalakang nagbubunga ng pasensya, kabutihan at malasakit sa kapwa. Hayaan mong ang saya na nagmumula sa iyo ay umapaw sa aming mga salita at kilos, upang ang mga taong aming nakakasalamuha ay makaramdam ng pag-asa at lakas. Gawin mo kaming mga daluyan ng iyong ligaya na sa pamamagitan ng aming pag-unawa, pagpapatawad at pagmamahal, ang iba ay makakita ng sinag ng iyong presensya. Sa mundong puno ng pangamba at pagod, naway ang aming mga buhay ay maging patotoo na may kagalakang nagmumula sa iyo na hindi kailanman kumukupas. Sa lahat ng ito, O Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang aming mga puso. Punuin mo kami ng kagalakang nagmumula sa iyong espiritu. Kagalakang nananatili kahit may luha, kagalakang lumalalim kahit may sugat, at kagalakang nagbibigay lakas upang magpatuloy. Ikaw ang aming dahilan ng saya, ikaw ang aming awit sa gitna ng katahimikan, at ikaw ang aming pag-asa sa bawat bukas na darating. Amen. O Diyos na pinagmumulan ng tunay na ligaya, ipinagpapatuloy namin ang aming panalangin na may pusong bukas at isipang handang tumanggap ng iyong liwanag. Sa gitna ng aming mga nakaranasan, mga araw na payapa at mga gabing puno ng pagninilay, ikaw ang patuloy na nagpapaalala na ang kagalakang nagmumula sa iyo ay hindi nasusukat sa panlabas na kagalahan. Salamat sa masidhing galak na dahan-dahang umuusbong sa aming kalooban kapag pinipili naming magtiwala sa iyong pangako. Turuan mo kaming kilalanin ang himig ng kaligayahang hindi panandalian, ang tuwang nagmumula sa katiyakang kami ay minamahal at tinatanggap. Ano man ang aming kahinaan, Panginoon, ipinamamanhik namin ang iyong gabay upang ang aming mga puso ay manatiling malaya mula sa bigat ng inggit, pangamba at pagdududa na sumisikil sa aming saya. Linisin mo ang aming mga saloobin, alisin ang mga tinig na naglalayo sa amin sa iyong katotohanan. At palitan mo ang mga ito ng paanyayang magpahinga sa iyong presensya. Naway ang aming kagalakan ay hindi nakatali sa tagumpay o pagkilala ng mundo, kundi sa tahimik na katiyakang ikaw ay kasama namin sa bawat hakbang. Sa bawat kabiguan, itanim mo ang pag-asang muling bumangon. Sa bawat tagumpay, hubugin mo ang pagpapakumbabang marunong magpasalamat. Ama naming mapagmahal, bigyan mo kami ng pusong marunong makakita ng biyaya sa maliliit na bagay. Sa sikat ng araw na sumisilip sa umaga,
sa hangin na dumadampi sa aming balat, sa ngiting hatid ng isang mabuting balita, ituro mo sa amin ang sining ng pagdiriwang kahit sa gitna ng pagiging abala, ang kakayahang huminto at pahalagahan ang sariling ibinibigay mo. Naway maging daluyan kami ng kagalakan sa aming mga tahanan, sa aming mga gawain at sa aming pakikitungo sa kapwa, upang ang aming presensya ay magdala ng pag-asa at pagaan sa mga pusong napapagod. Hinihiling din namin, O Diyos, na pagalingin mo ang mga sugat na nagkukubli sa aming tuwa, mga alaala ng pagkadismaya, mga salitang nakasakit at mga pangarap na tila hindi natupad. Sa iyong pagpapagaling na kamay, buuin mo ang aming mga peraso at iguhit mo muli ang larawan ng kagalakang may lalim at saysay. Ipaalala mo po sa amin na ang pag-iyak ay may hangganan at ang umagang may ngiti ay dumarating sa iyong takdang panahon. Sa iyong awa, gawing patotoo ang aming mga pinagdaanan upang magsilbing ilaw sa iba. Espiritu Santo, dumaloy ka sa aming kalooban at pag-alabin mo ang apoy ng kagalakan na hindi namamatay. Turuan mo kaming magmahal ng tapat, maglingkod ng may saya, at magpatawad ng may kalayaan. Naway ang aming mga salita ay maging musika ng pag-asa at ang aming mga gawa ay maging himig ng pasasalamat. Sa bawat pasanin na aming binibitbit, ipaalala mo po na hindi kami nag-iisa. At sa bawat pahinga na aming tinatanggap, iparamdam mo ang iyong yakap. Sa pagtatapos ng bahaging ito ng aming panalangin, O Diyos ng kagalakan, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang patuloy na paghubog sa aming mga puso. Naway ang aming ligaya ay maging matatag, ang aming pag-asa ay maging buhay, at ang aming pananampalataya ay maging ugat sa lalong lumalalim. Patuloy mo kaming akayin hanggang sa aming mga buhay ay maging awit ng papuri, isang awit ng kagalakang nagmumula sa iyo at umaapaw tungo sa kapwa. Amen. Mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa katahimikan ng sandaling ito, ay lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat, O Ama, sa biyaya ng buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng aming puso, at sa bawat araw na muli mong ipinagkakaloob ang liwanag ng pag-asa. Salamat sa iyong walang sawang pag-aaruga, kahit sa mga panahong kami ay nanghihina, nag-aalinlangan at nawawalan ng lakas. Ikaw ang aming kanlungan sa gitna ng bagyo, ang aming sandigan sa oras ng pangangailangan, at ang aming liwanag sa gitna ng kadiliman. Nagpapasalamat kami, Panginoon, hindi lamang sa mga biyayang malinaw naming nakikita, kundi maging sa mga pagsubok na naging daan upang kami ay mas tumibay, mas magtiwala, at mas lumapit sa iyo. Salamat sa mga aral na natutunan namin sa gitna ng sakit, sa mga luha na humuhubog sa aming pananampalataya, at sa mga panahong tila wala kaming sagot, ngunit pinipili mong yakapin sa iyong kapayapaan. Sa bawat hirap na aming dinaanan, nakita namin ang iyong kamay na gumagabay at ang iyong puso na hindi kailanman lumilisan sa amin. Salamat, O Diyos, sa aming pamilya, mga kaibigan, at sa mga taong ginagamit mo upang maging daluyan ng iyong pagmamahal. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa tahanang nagbibigay ng pahinga,
at sa lakas na nagpapahintulot sa amin na magpatuloy araw-araw. Salamat sa mga panalangin mong sinasagot, maging sa mga sagot na oo, hindi at maghintay, sapagkat alam naming ang lahat ay ayon sa iyong perpektong kalooban at tamang panahon. Higit sa lahat, nagpapasalamat kami sa iyong walang hanggang pag-ibig at biyaya na aming tinatanggap. Sa pamamagitan ni Jesus, salamat sa kapatawaran, sa bagong simula, at sa pag-asang hindi kailanman nauubos. Naway ang aming buhay ay maging patunay ng aming pasasalamat sa aming mga salita, sa aming mga gawa, at sa paraan ng aming pagmamahal sa kapwa. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming mapagmahal at makapangyarihan, sa pagtatapos ng aming pananalangin at pagninilay tungkol sa kagalakan, buong puso kaming nagpapasalamat sa iyong walang hanggang kabutihan at pag-ibig. Salamat sapagkat ikaw ang pinagmumulan ng tunay na kagalakan na hindi kayang ibigay ng mundo at hindi rin kayang agawin ng anumang pagsubok o paghihirap. Sa bawat araw ng aming nabubuhay, nakikita namin ang iyong kamay na gumagabay, nag-iingat at nagpapala sa amin. Maraming salamat sa mga biyayang aming natanggap, sa mga panalangin iyong sinagot, at maging sa mga pagkakataong hindi namin agad naunawaan ang iyong mga plano. Ngunit kalaunan ay nakita naming ito pala ay para sa aming ikabubuti. Habang tinatapos namin ang sandaling ito ng pananalangin, pinupuno mo ang aming puso ng pasasalamat at pagpupuri dahil sa iyong katapatan na hindi kailanman nagbabago. Ama naming nasa langit, maraming pagkakataon na ang aming mga puso ay napupuno ng pag-aalala, kalungkutan at pangamba dahil sa mga hamon ng buhay. Ngunit salamat sapagkat sa tuwing kami ay lumalapit sa iyo, pinapaalalahanan mo kami na may dahilan upang magalak. Ang iyong presensya ay nagbibigay sa amin ng kapayapaan at ang iyong mga pangako ay nagbibigay sa amin ng pag-asa. Naway matutuhan naming magalak, hindi lamang kapag maganda ang aming kalagayan, kundi maging sa gitna ng mga pagsubok, sapagkat alam naming ikaw ay kasama namin. Turuan mo kaming makita ang iyong kabutihan sa bawat sitwasyon at tulungan mo kaming magkaroon ng pusong marunong magpasalamat at sa lahat ng pagkakataon. Panginoon, ang iyong salita ay nagsasabing, huwag kayong malungkot sapagkat ang kagalakang nagmumula sa Panginoon ang inyong kalakasan. Nehemiah chapter 8 verse 10. Maraming salamat sa pangakong ito na nagbibigay sa amin ng tibay ng loob sa bawat oras. Kapag kami ay nanghihina, paalalahanan mo kami na ang aming lakas ay hindi nakasalalay sa aming sariling kakayahan, kundi sa kagalakang nagmumula sa iyo. Kapag kami ay pinanghihinaan ng loob, tulungan mo kaming tumingin sa iyo at alalahanin ang iyong katapatan. Naway ang iyong kagalakan ang patuloy na maghari sa aming puso upang hindi kami madaig ng takot, pagdududa o kawalan ng pag-asa. Habang kami ay naghahanda upang tapusin ang aming pagtitipon at pananalangin,
Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga buhay, mga pamilya, mga pangarap at mga alalahanin. Naway samahan mo kami sa aming pag-uwi, sa aming mga gawain at sa bawat hakbang na aming tatahakin. Bigyan mo kami ng pusong marunong ngumiti kahit sa gitna ng unos, pusong marunong magtiwala kahit hindi malinaw ang bukas, at pusong nananatiling mapayapa dahil alam naming ikaw ang may hawak ng aming kinabukasan. Naway ang kagalakang aming natanggap mula sa iyo ay maging liwanag at inspirasyon sa iba upang sila rin ay lumapit at magtiwala sa iyo. At ngayon, Panginoon, sa pagtatapos ng aming panalangin, muli naming itinataas sa iyo ang aming taus-pusong pasasalamat, pagpupuri at pagsamba. Salamat sa iyong presensya na aming naramdaman, sa iyong pag-ibig na aming naranasan, at sa kagalakang pumuno sa aming puso ngayong araw. Naway manatili sa aming isipan at damdamin ang katotohanang ikaw ang aming lakas, pag-asa at dahilan ng aming kagalakan. Patuloy mo kaming gabayan upang mamuhay ng may pananampalataya, pasasalamat at pagtitiwala sa iyo hanggang sa dulo ng aming buhay. Ang lahat ng papuri, karangalan at kaluwalhatian ay sa iyo lamang magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, lumalapit po kami sa iyo ngayon nang may pusong mapagpakumbaba. Dala ang lahat ng aming alalahanin, pangamba at pagsubok sa buhay. Alam po namin na sa bawat hamon na aming kinakaharap, hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinababayaan, at palagi kang gumagabay sa amin. Sa gitna ng aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa gitna ng aming kawalan, ikaw ang aming kasapatan. Panginoon, tinataas po namin sa iyo ang mga taong nalulunod sa bigat ng kanilang mga problema, mga naguguluhan kung anong hakbang ang kanilang gagawin, mga napapagod sa haba at sa laban ng buhay, at mga nawawala ng pag-asa dahil sa susunod na mga pagsubok. Lord, yakapin mo po sila ng iyong pag-ibig. Paramdam mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Bigyan mo po sila ng tapang upang harapin ang kanilang mga suliranin ng may pananampalataya sa iyo. Panginoon, inilalapit din po namin sa iyo ang mga estudyanteng nahihirapan sa kanilang pag-aaral. Marami pong mga kabataan ang nagdaranas ng matinding pressure, pagod, at kawalan ng motivation. Tulungan mo po silang magkaroon ng tamang direksyon, determinasyon, at kasipagan upang maabot ang kanilang mga pangarap. Ibigay mo po sa kanila ang katalinuhan at kakayahan upang malampasan ang lahat ng hamon sa kanilang edukasyon. Lord, itinataas din po namin ang mga magulang na nagpapakahirap para sa kanilang pamilya. Alam po namin na hindi madali ang kanilang mga pinagdaraanan, ang patuloy na paghahanap buhay, ang pagsisikap na itaguyod ang kanilang mga anak, at ang pangambang baka hindi sapat ang kanilang ginagawa. Panginoon, palakasin mo po sila, pagpalain mo ang kanilang mga gawain, at bigyan mo sila ng kapanatagan.
na sa kabila ng lahat, Ikaw ang nagbibigay ng lahat ng kanilang pangangailangan. Ama, itinataas din po namin sa iyo ang mga taong dumaranas ng matinding lungkot at pangungulila. Marami pong nawala ng mahal sa buhay, marami ang nainiwan, marami ang nasaktan. Lord, punan mo po ang anumang kakulangan sa kanilang puso. Ipaalala mo sa kanila na ikaw ang Diyos ng aliw. Ikaw ang nagpapagaling sa pusong sugatan at ikaw ang nagbibigay ng pag-asa sa kabila ng lahat ng sakit. Panginoon, ipinapanalangin po namin ang taong dumaranas ng pagsubok sa kanilang karera at trabaho. Marami pong hindi sigurado sa kanilang kinabukasan. Maraming nakakaranas ng kawalan ng trabaho at marami ang nalulugmok sa kabiguan. Lord, ikaw po ang magbigay sa kanila ng tamang landas. Ipagkaloob mo po sa kanila ang oportunidad na makabangon at makita ang mas magandang plano mo para sa kanila. Inilalapit din po namin sa iyo ang mga taong may matinding problema sa kanilang relasyon, Panginoon. Mga magkakaibigan na hindi nagkakaunawaan, mga mag-asawang dumaranas ng matinding pagsubok at mga pamilyang nahahati dahil sa hindi pagkakasundo. Panginoong Hesus, ikaw po ang Diyos ng kapayapaan. Punuin mo po ng pagmamahal at pagpapatawad ang kanilang mga puso upang muli nilang maramdaman ang pagkakaisa at tunay na pagmamahal. Panginoon, itinataas po namin sa iyo ang mga taong pinanghihinaan ng loob dahil sa kanilang pangarap. Marami pong nangangarap, ngunit hindi alam kung paano magsisimula. Marami ang nagkakaranas ng paulit-ulit na pagkabigo at marami pang nag-aalinlangan sa kanilang kakayahan. Panginoon, bigyan mo po sila ng inspirasyon upang hindi sumuko. Ituro mo po sa kanila na ang bawat pagsubok ay bahagi lamang ng kanilang paglago at ikaw ang magbibigay ng tagumpay sa tamang oras. Ama, ipinapanalangin din po namin ang mga taong may sakit. Ang hirap pong makita ang sarili o ang mahal sa buhay na dumaranas ng sakit sa katawan at isip. Panginoon, ikaw po ang aming dakilang manggagamot. Hipuin mo po sila ng iyong mapaghimalang kamay at bigyan mo sila ng kagalingan, lakas at kapayapaan sa kanilang pinagdaraanan. Lord, itinataas din po namin sa iyo ang mga taong bumibigay sa gitna ng kanilang emosyonal at mental na laban. Marami pong nakakaranas ng depresyon, anxiety at matinding pagkalito sa kanilang buhay. Lord, bigyan mo po sila ng liwanag sa gitna ng kanilang kadiliman. Ipakita mo po sa kanila na may pag-asa pa, na may magandang hinaharap silang naghihintay, at na ikaw ay laging nandyan upang umalalay sa kanila. Sa lahat ng ito, Ama, naniniwala po kami na ikaw ang may kontrol sa aming buhay. Anuman ang pagsubok na aming pinagdaraanan, hindi mo kami pababayaan. Ipinagkakatiwala po namin ang lahat sa iyo sapagkat ikaw ang aming lakas, ang aming sandigan at ang aming tanging pag-asa. Lahat ng ito ay itinataas namin sa iyong banal na pangalan, Panginoong Hesus. Amen. Mapagpalang Panginoon at Diyos ng lahat, lumalapit po kami sa iyo ngayon nang may pusong mapagpakumbaba
at pusong puno ng pag-asa. Ikaw po ang aming kanlungan sa panahon ng unos, ang aming liwanag sa gitna ng kadiliman, at ang aming lakas sa oras ng panghihina. Alam po namin na hindi mo kami kailanman iniiwan, na sa bawat luha, sa bawat sakit, at sa bawat kabiguan, ikaw ay naroon upang kami ay damayan, akayin at palakasin. Panginoon, itinataas po namin sa iyo ang mga taong lumalaban sa kanilang matitinding pagsubok sa buhay. Marami pong nalulunod sa gitna ng kanilang problema. Hindi alam kung paano magsimula muli at hindi sigurado sa kung makakabangon pa man. Lord, iparamdam mo po sa kanila na hindi sila nag-iisa, na kahit tila ba walang kasagutan ang kanilang mga panalangin, ikaw ay patuloy na gumagawa ng paraan para sa kanila. Palakasin mo po ang kanilang pananampalataya upang hindi sila panghinaan ng loob. Panginoong Yesus, ipinapanalangin din po namin ang mga pamilyang dumaranas ng pagsubok. Marami pong tahanan ang puno ng hindi pagkakaunawaan, mga magulang na nahihirapang itaguyod ang kanilang mga anak, at mga anak na hindi maintindihan ang kanilang mga magulang. Ikaw po ang Diyos ng kapayapaan at pagkakaisa. Punuin mo po ang kanilang tahanan ng pagmamahal, pagkakaintindihan at pagpapatawad. Turuan mo po silang magsalita ng may kabutihan, makinig ng may pangunawa, at magmahal ng walang kondisyon. Panginoon, inilalapit din po namin sa iyo ang mga taong nakakaranas ng kawalan ng pag-asa. Marami pong nahahakot at natatakot sa kinabukasan. Maraming hindi alam kung ano ang kanilang gagawin, at maraming nadidismaya dahil sa paulit-ulit na kabiguan. Panginoon, pakita mo po sa kanila na may pag-asa pa, na ang bawat pagkatalo ay hakbang lamang papunta sa tagumpay na iyong inilaan. Bigyan mo po sila ng liwanag upang makita ang mas magandang hinaharap na kanilang mararating, basta't sila'y patuloy na magtiwala sa iyo. Ama, ipinapanalangin din po namin ang mga patuloy na taong nagsisikap sa kabila ng matitinding pagsubok. Ang mga manggagawang araw-araw na nagpapakahirap para sa kanilang pamilya. Ang mga mag-aaral na hindi sumusuko sa kanilang pangarap, at ang mga lider na patuloy na naglilingkod sa kabila ng kanilang sariling mga pinagdaraanan. Panginoon, ikaw po ang nagbibigay ng lakas sa mga napapagod at pag-asa sa mga nangangailangan. Puspusin mo po sila ng iyong biyaya upang hindi sila mapagod sa paggawa ng mabuti. Panginoon, tinatas din po namin sa iyo ang may mga sakit at mga nangihina. Marami pong dumaranas ng sakit sa katawan. Maraming nakakaranas ng sakit sa kanilang isipan at damdamin. At maraming hindi na alam kung paano sila gagaling. Lord, ikaw po ang dakilang manggagamot. Ipagkaloob mo po sa kanila ang kagalingang nagmumula sa iyo. Bigyan mo po sila ng lakas upang harapin ang bawat araw, at palakasin mo ang kanilang pananampalataya na sa tamang panahon matatanggap nila ang kagalingang kanilang hinihiling.
Ipinapanalangin din po namin ang mga taong napupuno ng takot at pangamba. Marami pong natatakot sa pagbabago, sa mga hindi inaasahang pangyayari at sa mga bagay na hindi nila kontrolado. Panginoon, turuan mo po silang magtiwala sa iyo na kahit hindi nila alam ang kanilang hinaharap, hawak mo ito at sa iyong makapangyarihang mga kamay. Pawiin mo po ang kanilang mga takot at alitan. Ito ay hindi galing sa iyong presensya. Panginoon, inilalapit din po namin sa iyo ang mga taong dumaranas ng kawalan at kakulangan. Marami pong hindi alam kung saan kukuha ng pagkain sa kanilang kapagkainan. Maraming hindi sigurado kung paano nila babayaran ang kanilang mga pangangailangan. At maraming nag-aalala kung paano nila tutuluyan at bibigyan ng buhay ang kanilang pamilya. Panginoon, Ikaw po ang Diyos ng paglalaan. Ipagkaloob mo po sa kanila ang kanilang pangangailangan at ipakita mo sa kanila na kailanman ay hindi mo sila pababayaan. Turuan mo silang magpasalamat sa maliliit na biyayang kanilang natatanggap at ipakita mo sa kanila na masigit ang kayamanang nagmumula sa iyong pagmamahal. Panginoong Diyos, itinataas din po namin ang mga taong nawawala ng direksyon, ang mga hindi alam kung anong desisyon ang kanilang gagawin, at ang mga naguguluhan kung anong landas ang kanilang tatahakin, at ang mga hindi nasigurado kung ano ang nais nilang makamit sa buhay. Lord, Ikaw po ang aming gabay. Linawin mo ang kanilang isipan at ipakita mo po sa kanila ang tamang daan. Ipaalala mo po sa kanila na basta't kasama kanila, hindi sila kailanman maliligaw. Panginoon, ipinapanalangin po namin ang mga taong nakakaranas ng matinding emosyonal at mental na pagsubok. Marami pong nasasaktan, maraming hindi makahanap ng kakayahan, at maraming nahihirapang makahanap ng tunay na kasiyahan. Yakapin mo po sila ng iyong pagmamahal. Pawiin mo po ang kanilang mga lungkot, pagod at pangamba. Palakasin mo po ang kanilang loob at iparamdam mo po sa kanila na sa iyong piling may tunay na kapayapaan at kagalakan. Sa lahat ng ito, Panginoon, pinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming buhay. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, naniniwala po kami na ikaw ang may hawak ng aming kapalaran. Turuan mo po kaming maghintay sa iyong tamang panahon, na huwag mawala ng pag-asa at napatuloy na lumakad sa landas ng pananampalataya. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, ito po ang aming dalangin. Amen. O aming mapagmahal at makapangyarihang Panginoon, lumalapit po kami sa iyo ngayong oras na ito na may puso mapagpakumbaba. Sa kabila ng aming mga pinagdadaanan, patuloy mo po kaming lumalapit sa iyong walang hanggang pag-ibig. Alam po namin na ang buhay ay puno ng pagsubok, puno ng sakit, at puno ng hindi inaasahang hamon. Ngunit Panginoon, itinataas po namin sa iyo ang lahat ng ito, sapagkat ikaw lamang ang may hawak ng aming buhay. Ama, itinataas po namin sa iyo ang taong dumaranas ng matinding hirap sa kanilang buhay. Marami pong nakakaranas ng sakit, kawalan at pagkabigo.
Panginoong Diyos, alam naming hindi madali ang mga hamon na aming kinakaharap araw-araw. May mga pagkakataong kami ay napapagod, nasasaktan, nabibigo, at nawawala ng pag-asa dahil sa bigat ng mga problemang aming dinadala. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, naniniwala kami na ikaw ang aming lakas, sandigan at kanlungan sa panahon ng kahinaan. Salamat po dahil hindi mo kami iniiwan at hindi mo kami pinababayaan kahit sa pinakamadilim na bahagi ng aming buhay. Ama, tulungan mo po kaming magkaroon ng matatag na pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok. Kapag kami ay nalilito sa aming landas, gabayan mo kami ng iyong karunungan. Kapag kami ay natatakot sa hinaharap, punuin mo ang aming puso ng kapayapaan at pagtitiwala sa iyong mga pangako. Bigyan mo kami ng lakas upang harapin ang bawat hamon ng may tapang at pag-asa. Naway hindi kami panghinaan ng loob kapag dumarating ang mga problema, kundi makita namin ang mga ito bilang pagkakataon upang higit na lumapit sa iyo at lumago sa aming pananampalataya. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga alalahanin tungkol sa pamilya, pag-aaral, trabaho, kalusugan at kinabukasan. Ikaw po ang nakakaalam ng aming mga pangangailangan at ang mga lilim na pasanin na hindi namin maibabahagi sa iba. Hipuin mo po ang aming mga puso at ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa sa aming paglalakbay. Naway maramdaman namin ang iyong presensya na sa bawat sandali ng aming buhay, lalo na kapag tila wala ng pag-asa at mahirap nang magpatuloy. Dalangin din namin na ang lahat ng taong dumaranas ng mabibigat na pagsubok, pagpalain mo ang mga may sakit, mga nagdadalamhati, mga nawalan ng mahal sa buhay, mga nahihirapan sa kabuhayan, at mga taong pinanghihinaan ng loob. Panginoon, naway manatili kaming matatag, mapagpasensya at puno ng pananampalataya anuman ang aming harapin, sapagkat naniniwala kami na sa pamamagitan mo malalampasan namin ang lahat ng pagsubok at makamit ang tagumpay ayon sa iyong banal na kalooban. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.